Speaker of the House, Mr. President, sabi niya, we're not going to give zero budget to anybody, even those people who don't like me at all. Nakuha na yung listahan ng mga zero budget, bibigyan sila ng budget as a gesture of goodwill, as if it's their money, Mr. President. I did not prepare the budget. There was an ASRO committee that prepared the budget. So you should let them answer it, not me. Because that's between them and the public works. At sa nangyayari ngayon. District Engineer, nag-uusap po ba kayo ni Speaker Gloria Macapagal? Sa inyo po ba'y mapapanindigan po ninyo na ito mga proyektong ito walang napaborang kontratista? Kung minsan napag-uusapan ho, kung sino daw ang malapit sa kusina, siya ang nagkakaroon ng magandang laban sa usapin ho ng pondo. Pero ang katotohanan naman ho nito, wala ng pork barrel system. Ang command daw sa mga project, hindi na nanggagaling sa mga kongresista. At ang DPWH na sila ang nag-identify. Kayo ang line agency. Gaano ho katotoo ito? Lahat po nating proyekto